Abi ninyo, kung gibulagan gani mo, ay maghilak oy. Ayaw pud mo. Mugot-mugot din na ah. Ang inyo mo na hunaon nga. Nagyapon ko sa imuha. Wa. Sana naging langgam na lang ako. Para tuwing malungkot ka, ay kakantahan kita na ang water me, No, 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 no. Sana ikaw na lang kasi kakantahan kita ng ikaw na nga ang minamahal ng puso. Unang araw pa lang minahal na kita. Bakit ka ganito? Gago! Alam nyo ba yung sinasaktan ka niya? Sinasaktan ka niya nga eh. Pero bakit mo tinitiis? Tinitiis mo kasi mahal mo pa rin siya. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Alam nyo ba yung salitang oo? Oo, mahal kita. Pero bakit ka pumunta sa iba? Pero di ko kaya kung ikaw ika'y masasaktan lang ipangako ko'y